Kining gabitay-bitay. Guys, mo ni update sa katunganog na isda guys ay. Sabi na po guys. Padpad ng katunggan guys. Muni siya. Na may hiwaan ro. Hiwaan mo. Why ko nas kapteng nga. Sas. Ato mo, pag mga mantika, tagang ng mantika. Kumawa. Mura na siya tagiya bro. Sa. Os. Asa matay niya. Bababaw. Kung na nagburot, bababaw.